Huli ka. Oh. Huli. Huli. Oh, malaki-laki ito mga tol. Malaki. Yun, yun ba lang yung malaki. Huli. Yun. Oh, malaki-laki ito. Mga tol, oh. Yun. Baon-baon mga tay, oh. Thank you, Lord. Sa biyaya ng Laguna Lake. Yon, isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So panibagong spot tayo mga katoy. Dito naman tayo mga katoy sa bagong spot natin. Sa dulo ng Isla Lakeshore. Yung construction site din dito mga katoy, oh. Yon, diyan mga katoy. Doon kasi mga katoy yung yung Isla Shore Lake, Isla Lakeshore. Doon sa bandaran mga katoy. So doon tayo dumaan kanina. Malayo-layo yung lakaran dito mga katoy. So bali mga katoy, doon kasi mga katoy yung spot natin doon sa kung saan tayo nakakarami. Doon banda ron mga katoy, oh, yung paradahan ng jeep na yan. Yung Sokmol People's Park. Bawal na kasi mga katoy. Patay tayo naman dito mga katoy. Pinagbawalan naman tayo makapasok yung mga anglers doon. Pinagbawalan naman makapasok yung mga anglers. Iwan ko ba kung saan napapasarap na tayo, tsaka naman sila umahad lang. So ayun mga katoy, bali panibagong fishing spot tayo. Ang nakakasakop nito Taguig. So yun, sitap na tayo kagad mga toy. Yan yung aring araw mga toy, andan niya, oh. Nakakita nyo ba? Yan mga toy, yung aring araw, oh. Sit up na tayo kaagad mga toy, hanggat di pa masyado mainit. So nagdala rin tayo panalok mga toy, baka dito tayo pipisto mga toy. Yan, dyan tayo pipisto mga toy, oh. Kaso may namamanti na, oh. May namamanti na kaagad. So yun mga katoy, sana makadali tayo dito. Sana makadali tayo ng pang-ulam man lang dito. So sana makadami tayo para ma-update na naman natin yung mga tropa natin. So yan mga katoy, ako lang mga katoy yung tagahanap ng mga bagong spot natin. So pag marami na naman dito, yun update na naman natin para dumami naman tayo rito. So dalawang pamiwas yung dala natin. So yun, maraming salamat. At siyempre pasalamat tayo sa mga mga silent viewers natin at sa mga bagong subscribers. So bali mga tayo, abangan nyo mga tayo, magsa-shoutout tayo. Hindi ako nakaka 100% dito sa spot natin na to kung makakahuli tayo. Pero tatry ko mga tayo yung pinaka the best tong sit up. Update ko na lang kayo mga tayo kung ano yung kakagat, kung ano yung pambutom ba or pang ibabaw. Ayan mga tayo, naka-sit up na tayo yung isa natin. Bali sit up pa natin yung isa. Bottom to mga toy, ginawa ko bottom. Yung isa siguro floater yung gagawin natin. Ganda ng area mga toy, sana mag oh, uy, may pumasag dito mga toy, oh. So dito natin yung floater mga toy, oh. Yan, ganyan tayo mga toy. Itong bottom ko pag doon, igaganyan natin mamaya. Sana makadali naman tayo mga toy dito. Kahit di masyadong marami mga toy, basta pang ulam lang din. Kahit kanduli sana mati, basta malalaki, pwede na yun. Pang adobo may, masarap yun. Doon sana mati sa sa may Isla Lakeshore mati, kaso may gumagawa doon mga toy. Baka maya siguro pagka tapos na nilang magbakod, try natin, baka maka-spot tayo ron. Saka wala pa yung mga tropa doon. Kami ko sana yung mga toy, yung bangka ni Kuya Dama. Dun sa tayo sa gilid-gilid lang, sana pwede na yun. Diba nung nakaraan kasi mga toy, kasama sila Bata TV, sila Philip Roble tsaka si Kabiwas. Bali pumayag si Dama na pairam yung bangka. Kaso problema naman yung bangka, hindi kami kaya kasi maliit lang yung bangka ni Kuya Dama. So siguro ako lang naman mag-isang solo adventures tayo mga dyan. Bali solo fishing adventures tayo, baka po pwede tayo. Mainit na kagad mga tayo, grabe, hala pa lang yan, mag-aala city pa lang. At mga tayo, ay sus, ginoo. Kanduli, sus Marius. Maliit mga katoy, kanduli. Sabi ko malaki eh.
Di ko sabi ko sa inyo malaki. Kasi kukunin ko kayo. Ginagawa mo. Maligit mga koy, pakawala na rin to. Kung mataba sana, okay. Ay, naku. Kinabahan ako na. Kala ko di naka-on yung video mga koy. Naka-on pala. Ganda sana hila. Oy. Diyos ko Lord. 1 hour later. Yun mga katoy, grabe tong spot ko mga katoy. Ngayon nakuha natin, no. Oh, ang pula. Oh. Pakita ko sa inyo mga katoy yung huli ko pa. Mga katoy yung huli ko pa, oh. Kaya mga katoy, oh. Nakalima na yan mga katoy. Pang-anim na yung pulang-pula. Napalaban na mga katoy. Bali itong spot ko mga katoy, ano. Bali ito yung ano, Sokmon People's Park. Yun ito sa may ano, sa Sukat Muntinlupa. Sa likod lang nito mga katoy. So may kasama tayo si Kuya. Huwag na natin istorbohin. Focus na lang tayo sa pamimimit natin. Ayun. Kinagat. Ang kibit mga toy, grabe. Nakagat mga toy. Oh. Yori. Oh. Pwede na yung mga katoy. Oh. Oh. Good size eh mga 3 fingers. Ay naku. Kakatuwa itong spot natin mga katoy. Ito yung spot natin mga katoy. Oh. Oh. Ang dami na mga katoy. Wow! Ay naku. Thank you Jesus. Doon lang mga katoy sa banda ron, oh. Kanina mga katoy, andyan sa kabila. Ngayon umiikot, dyan naman, oh. Yan. Dyan lang mga katoy. Abang-abang lang siya. Pag pinitik-pitik konti, siya na yung mga katoy. Itong isa, di na naman katrabaho. Nakarami to kanina mga katoy, ito isa. Di na nagtrabaho ka, boy, ah. Doon ka. Doon naman sa kabila yung gumigibit mo. Yan. Masabit nga lang doon mga katoy. Bahala ka na sumabit yan. Iiwas ka na lang sabit ha. Yun, doon ba lang ganun mga katoy. Huli. Yun. Oh, malaki-laki to. Mga katoy, oh. Nakitaan ba sa video mga katoy? Oh. Ayos. Laki. Uy, naku. Nasa mababaw, boss. Ang bait naman ng isa na yun. Lakas-lakas sa mga humihuli. Tapos, bigla ka na lang tatahimik pag nasa video ka na. Ang ganda nitong spot mga katoy. Grabe. Yan lang mga katoy, oh. Oh, diba? Yan lang siya. Yan. Tapos kwento-kwentuhan tayo mga katoy. Mga katoy, isang ano na lang. Isang huli natin kasi shoutout na tayo. Nakarami na tayo, ko. Hindi nga lang na video iba mga katoy. Itong isa ko mga katoy, ganito lang sit up, oh. Nasa mababaw lang. Isang hook na lang mga katoy, ang daming sabit. Yan, oh. Yan lang mga katoy, oh. Yan sa kabila naman, para di sila magpang-abot. Yan na naman mga katoy, yan naman.
Yan na naman mga katsoy. Yun, tira. Binitawan mga katsoy. Binitawan. Binitawan natin. Maliit siguro yun. Ay naku. Sus Ginoo. Yun. Ayun ang pang pinali. Yan. Bira. Ayun, yan. Yun natin. Matay, 3 fingers mga tay. Pwede na siguro ito mga tay. Oh, 3 fingers. Pwede na to. Ay, naku. May pangdaing na naman ako mga tay. May pangdaing na naman si Katsoy. Huli. Ay, sus. Lakas naman yun. Paksi talaga. Yung pinakagat mo naman natin. Huli. Oh, malaki-laki ito mga tayo. Malaki-laki. Malaki-laki mga tayo. Ay, naka. Laki-laki itong huli natin ngayon. Dalawa na yung sulit natin mga tayo. Ay, thank you Jesus. Ang dami na natin. Ay, kala ko maliit lang. Di pare-pares yung kibit mga tay. Mag-shoutout na tayo mga tay. Ano, painan mga natin to. Sana nakita yung big wasp mga tay. Lagyan natin ulit to. Ganda ng big wasp ko dito mga. Tinapong ko sa kabila kasi mga tay dito. Yan, dyan. Yan. Mag-shoutout na tayo. Yan. Ganyan. Itong isa, ganyan lang. Para madali natin mapirada. Shoutout tayo mga tayo. Madami tayong mga tropa na dito. Yun, nakakuha tayo ng mga sticker nila. Yun, shoutout kay Aldin Bernal. Yun, shoutout Katsoy. Shoutout kay Boss Bicolano. Yun, shoutout Katsoy sa kababayan ko. Yan, Paul Padulyon. Yun, shoutout. Mga solid supporters natin to. Aldin Bernal. Yun, shoutout Katsoy. Thank you. Haris Sapanta. Yun, shoutout Katsoy. Grisel Monji. Yun, shoutout Katsoy. Roy Romilan. Yun, shoutout Katsoy. Teka lang mga ano natin to. Ayusin natin to. Gumilid na eh. Masyado. Ay, hindi ito. Makabila ito to. Masyado kang gumilid boy. May sapatos ng umanod dun mga tayo. Matan kaya kalahati niyan. Huwag tayo masyado main. Jonix Vlog, yun, shout out. Jigs Adventure Hunting, yun, shout out. Dulan Mansing, yun, shout out Katsoy. Onins Vlog, yun, shout out Katsoy. Kababayan ko rin to. Boards Marlon, yun, shout out Katsoy. Boy TV Motovlog, yun, shout out. Jonas Journal Helper sa Hong Kong, yun, shout out Katsoy. Si Reno Videoke Vlogs, yun, shout out. Mahilig siguro mag-video ko to. Concentrate tayo para makarami tayo. Yung kinakagat niya mga tayo. May dribble dugo. Huli ka. Huli. Yung mga tayo. Karami tayo mga tayo ganito ka size. Ganda naman to. Ay. Floater sa malayo-layo, busing. Ang ganyan lang mga tayo sit up ko. Yan o. Yun o. Tapos hihilahin ko lang ito mga tayo kung hanggang saan yung fluon niya. Yung lalim nung tukod nung sinker sa Yan o. Yun lang mga tayo o.
Pag nag-dribble, matik na. Kala mo maliit lang, pero malaki talaga. Ano, tapos pagka wala mga toy, ano mo lang, hilahin mo lang konti. Para mapansin siya ng ano, ng tilapia. Yan, ganyan. Hanggang sa mapansin ng tilapia. Ayun na naman mga toy, oh. Pinagat na naman. Uy, pinagat na naman. Sayang. Sus, wala. Nawala na yung kibit mga toy. Uwi na tayo mga toy. Ito lang. Karami naman na tayo. Boundary man na tayo. Oh, dami mga toy. Oh. Uy, lalapad mga toy. Yung spot pala natin mga toy, ano, dito tayo sa likod ng ano, Moncat People's Park. Dito sa kabila. So nakataw-taw pa ako mga toy. Last na tong paing ko. Ayun, kumakagat pa. Ano, makauli pa tayo. Gutom na rin mga toy. Madami-dami na rin ito mga toy. Yan ang spot natin. Yan. Ganda mga toy. Doon sa tayo nagtatambong sa Bicol yan. Nagtatambong. Madami-dami rin yan mga toy. Meron pa tayong pulahan. Yan, madami-dami rin. Siguro mga ano to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, 12 rin piraso. Ayos. Okay. So yun, maraming salamat sa mga sa pagsama. Pasensya na po sa gawa nating video, medyo magulo. So yun mga tayo, maraming salamat. Thank you. Gutom na rin. Doon tayo namimingwit oh. Yan, ang dami namimingwit pa rin mga katoy, kahit bawal na oh. Ito yung People's Park mga katoy oh. Yan, ito yung barangay. Yan. Doon tayo namimingwit mga katoy, sa kabila nito. Doon, banda ron, kabila. Yan naman tayo nakaraan. Nakarambuan. So doon tayo, nakailang adventures tayo doon. Ang balita dito mati sa sa kabila, sa likod ko, sila kuya. Bale, ang pinagbabawal pala doon yung mga nakamotor. So siguro kung nakabike ka doon or yung naglalakad daw, pwede. Yun ang balita ko dito mga tay. Hindi ko kung tama yung info natin. Yung nakamotor lang daw yung bawal. So yun, sana good news yan. So ibig sabihin, pwede pa yung makapasok yung mga anglers. Yun. Dami pa rin mga tayo. So din tayo punta doon, jackpot na tayo. Yan mga katsoy. Ay, lalapad mga tayo. Pulang pula oh. Oh, yun mga katsoy. Babadan ko ng suka. Tapos bawang. Ayun. Pambaon-baon mga katsoy oh.